Relax. May buko na, may saging pa. Saging. So ngayon, magandang umaga sa inyo lahat. Pupunta kami ngayon sa farm dito. Yan si dito. Puntahan namin ngayon, tapos nasasakyan lang namin, oh. Tapos yan, bibi natin sa anak ni dito to. Laki, oh. Si Mrs. So, sakay kami dito, Bibi. Sakay ka na, Bibi. Sakay na, sakay tayo. Sakay tayo. So, dyan ka, ha. Okay, dito mo na dito. Kaya mo ba? Ako ka, ha. O, dyan lang yan. Kaya niya yan. Kaya naman ni ate niya. So, guys na kami. Yan lang naman yung ano namin dito. Buhay bukid muna tayo, buhay bukid. Bukid muna. Dito natin sa farm, no? So, kasama na sila Mrs. sa si baby natin. So, ito, maluwang-luwang pa sa amin na ito. Wala pa masyado yung quarantine sa amin that time. So, nung na-implement na, wala na. Hindi na makapag-ganyan. Hindi na pwede balik-balik dun sa farm. Enjoy na namin yung ano, makapagpasyal-pasyal pa kami dun sa farm. Pasyal na kami ulit. Hello. Normal yan. So, dito na kami. Dito na kami. Dito na yung anak natin, yun. Hawak mo, dali. Tusok niya yung mata. Kaya palagyan natin ng papaya doon sa Kamalunggay para... Uy, tinula yun, ah. Antivirus. Gawin mo dyan. Okay na yan. Ano yan? Ignorante yan, eh. Ignorante sa ano. Okay na yan. Awak kayo mat. Video ang alis dito. Ha? Yun, oh. Lagot na, dito na. Dito na, para ibitawan tayo dyan. Ano? Ay, wag pala, di pala dito. Mahirapan sa dito magano. Paano lalagyan pala nito? Hindi ko ate. Ba't ka, Long? Paano may laruan siya doon sa bahay ba? Pambitaw to, no? Oo nga. Walang matignan-tignan yan dun, eh. Malungkot yan dun, eh. Dua kang tat. Ha? Oo. Ayun, no? Wala kami masyadong ginagawa. May mga bata kasi kami kasama. So, decide si Tito, patubig kami ng tubig siya ng fish pond. So, yan. Sama na yan, magpapatubig dyan. Tapos tatagos yun, papunta sa fish pond. Ay, daanan ng tubig. So, habang nagpapatubig ka, nag-i-enjoy ka na rin. Double purpose yan. Tawagin ko yung kulit na bata doon. Kulit! Ito yung finished product niya, no? Ganyan sa aganda, oh. Napakalit lang. Liit lang ng pool pero ang ganda, oh. Pakalinis. So, diretso dun sa yung tubig sa palaisdaan. Yan. Ginawa tito yan kasi may baby din siya, may anak siya. Yan yung pool. So, overflowing yan. Papalinda na yung tubig sa may tubo sa gilid. So yan, diretso yung tubig niya. Ang ganda, linis. O pati ako naingganya tayo maligo dyan. So yan yung mga palistaan dyan. Tapos may mga puno ng nyog o puno ng buko. Pag ano, masarap talaga mag-picnic dyan. So may kubo din. Tapos palayan yung gilid. So napakaganda mag-relax dito. So, ganyan yung ginagawa lang natin, no? Ulit-ulit lang tayo dito. Punta ulit. So, tignan natin mga kasi nakaalusot din tayo sa syudad. So, tignan natin kung ano pwede natin gawin. So, yan. Explain. Ready na yung mga bata. Tama yung classmate ko, sabi niya. Ligo ng mga bata. Abot niya pala eh.
Huwag mag-drink ng water niyan ha. Huwag mag-drink ha. Huwag pa siya tumalikod. Talong-talong lang. Jump. Bantayin mo, babe, baka inumin niya ang tubig. Ayaw mo lang kay tata yung tubig niya. Malukpo ha. Diyan na. Dahil mo yung ulo niya. Parang iwan. Sain mo, babe. Ayan na dyan. Tao siya. Pasok muna tayo mukha. Pasok yung mukha mo yan. Pasok muna tayo mukha. Patok. Lo. Hop. Kamay kayo dito. Ano? Mama? Si Mamo? Mama? Mag-swim ka? Swim? Tuwang-tuwa. Ang Kay daddy. Oh, babe, nakainom. Binitawan mo kasi. Ano yun, may ilong niya? Mag-drink ng water, okay? Binitawan mo kasi, babe. Abot niya kasi. Huwag mo binitawan. Swim. Na pumasok tuloy sa ilong niya. Huwag Mama. Ano? Kailan? Si Cheese. Say cheese. Si Cheese. Yeah! Huwag mo lubog si Daddy. Woo! Pikabo ka na. Layunin ka dyan. Ginagawa na yun. Swim na. Swim na. Dami din yung short. Si JJ binagawa. Short, ha? JJ mo si JJ. Tiyan mo siya. Be, tignan mo. Hindi may short ka dito. Mapupuno na yun, oh. Ha? Hindi, pupunta naman dito. Sa kabila. Fish! Ah! Gigi mo, lo, diyan ka rin ka gigi mo. Diyan na, gimray mama. Tingin-tingin lang si madam. Tingin-tingin inggit yan. Kanari lang inggit. Walang damit eh. Inggit lang si madam. Kasing dalang damit si mama mo, mahina eh. Umuwi na ng bahay, di pa nagdalang ng damit. Ayun po. Ha? Bakit ayaw mo? Sarap kaya video. Relax ka lang video. Ha? Sarap kaya video. Ha? So, Saan? buko yung mataas eh. Dami eh. Wow. Wala naman yung saging. Puno ka lang. Yung anak mo. Nak! Be, iniinom na niya yung tubig. Hindi, inano nga nilalaro na lang yan. Busan mo si Daddy. Alas 12 pa lang tulog na yan. Pagod. Dapat pala sinama si baby. Ha? Hindi ata alam, tita. Alam niya nag-swimming dito? Ano yan? Baka tulog. Or ewan. Ato, butas talaga to? Kapag may nakita ka malaking ano to, malaking hito doon, yun na yun dito, yun doon. Ha? Yung mo no? Sige doon yun yung camera. Uy, nag-ahon na si, tito.
Waving kay mama. Say thank you. Swimming. Ulit. Next time. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Kiss muna ako, Daddy. Kiss mo.